guru. Ketumpuan naman. At ang ipalibay sa Catholic Faith Defender sa pagduyong sa posisyon hapon. Pitsa 20. Berapa? 21. Oh, 21. 22 itu atau 4 sa. Oh, 22. Selamat kayo sa Catholic Faith Defender. It's true. There's a spirit. Humble. Mga Catholic Faith Defender, likod, kanunayo, mapausan. Now, doon na tayo sigutan ng mag-uulang ay tungkol sa purgatorio. Kini panunod sa purgatorio, importante kayo. Kay nagtugan ka o nagtudlo ka sa Diyos ng Pinoon. Ang upang relihiyon, walang hindi kayo ito purgatorio, wala na mo tudlo Diyos ng Pinoon. Okay, so, mula doon, okay, kita na ito. So, muna itong tema. Purgatorio. Okay. Now, sa Salmo 6, mo niya gitundo sa Diyos. Ngayon sa Luis David, ang Diyos higpit o matarong na maghuhukom. He is a perfect judge, maghuhukom na matarong. That's why we call God just God. Muna gitawag ka ng Diyos o Diyos na matarong. Masama ng Diyos na matarong sa ito ng practice of justice. What is justice? Masama ng justisya, pagkamatarong. To give what is due to everyone. Ihatag sa katao, alay kaniya. Nga kung kanagdawa na buutan, mapumsanon, magibuhaton, diya sa ka, gitabuan niya, dapat ako sa sisyon gusto ba? Pero katong, sumpatugma lang, di kayo ito hatagan ka sisyon. That is justice. To give what is due to everyone. Kaya, usa sa kini magtugan nato ng Diyos justisya, justice. Oo, ang iyang paghukom. Ang iyang paghukom na sa Lucas 12, 45 hanggang 48. Sa Lucas. Kung sa may isulti ka sa Lucas, ang Diyos, matupa. Kung ang sa katao, magkahipong gamay rin sa gamay rin latos. Sa ito gamay rin silo. Ako sa katao, madagpo-dagpong yung sa, ako sa silo. That is justice. To give what is due to everyone. Kining bata kay nakalapas pinggan ng buwak siya dinadaling pagpapugas o gamay-gamay na ito, pinggan na. Pero dumon kayong garapon nga gika sa China, nagutangan nito nga sinsiyo, gibuwak. Yan na po sa klato sa buho. Kaya mahalon na ito mo garapon. Gamay lang sa iyo. Hanap mo sa iyo. Mawala ang kanyang ito pagka maayo, pagka matarong sa Diyos. Ang wala sa isa, natural, gantihan ko sa iyo. Bisa kong kasasaan sa kanya ito, pinunag-usap ng bago, mo rin akong saan sa iyo, nasa Ezekiel. Ezekiel 18:27. Ngayon ang Diyos, pag hinulso o biyahe yung sa lahat. Pero tumanang mga sumo. Pagbuhat ng mayo sa musikitaw, pasiluot ka, losong ka, dapat ng kasama. Ezekiel 18:27. So, kinulso ka,
Sa ilhanan ng hinulsa ka, iunog ka po ka sa, tuman sa sugo, nagbuhat ng tayo. Kasi lulong ka kasi mong sa, datang ka sa langit, matulog sa iyo. So, wala yung ibabawas iyo. Nagkaroon, kay napay ibabawas iyo ka, nasa'y ibabawas iyo, kining kamag-ulan, as pinalayan, 21-27. Sa pinalayan, 21-27, ang iyong Ginoo. Walay, bisag din sa kasulong sa langit, bisag jutay rin sa bisag kasulong sa langit, yung sa nakagkako. So, una, kung kamay nagsa, di man kasulong sa langit, di sa nitabog sa impirno. Kaya impirno para mas nagkungsa. Yan kay, di man siya kasulong sa langit, asa ko sa ibukan, di man siya kasulong sa langit, linis na. Linis na na si Brano no 3. Brano no 3. Ang isuot din sa namin, noong musulong. Latin. Para ulit, ini siya, ikahit. Paksin, purgaciones, picador, doa kasi, pipas, puro. Romano 1:3. Lagi punya paksin. I-E-N-S. Nag-is siya. Another word mo siya. Paksens purgaciones. Picador. I mean, yung paksens niya hihibo ang pagpanglinis sa kasalanan. Plural. Iyang hihibo sa Kristolik. Iyang hihibo ang pagpanglinis sa kasalanan. Wala pa siya sa kasalanan. Muna, kadong na yung paglinis. Muna purgaciones. Iyang kung ang hinigilan sila na purgatory. Paglinis o linisan. Yang Kristo niya, nasa sa 1 Pedro. 1 Pedro 3:19. Ngayon sa Pedro namatay si Jesus, ngayon lang sa bilis krus. O yung Espiritu buhi, o miadto sa bilaguan. Ang nabilanggo dito mga kalak, yan miadto. So sa may atuyo dito, gibalitaan niya. Ng panubos, ayun mo na. Yang kamu, nga niya sa bilangguan, binisanan, danon mo na. So, muna, ang dapit nga ito ang Kristo, binisanan. Muna doon na tayo pong faxes, ihimo niya, purgaciones, paglimpyo, sama-sama, kasalanan, di ka ko. Muna nga doon na tayo pong purgatory. Kung tinuray sa buhay purgatorio, ay nagsiro na ito sa Biblia. Yan nagsiro na ito sa Biblia. Sorry. Dirita lang na. Dos Macabeo 12 42 nandun sa 44. Dos Macabeo, pero libros Macabeo. Ningon man si Espiritu Santo, misulti pinagi sa mga propita nga maayo ulahan kamong mga buhi maayo yung ihimo pag-ampo sa nangamatay aron ang nangamatay mabadbangan sila so kini ko gisulti habang may purgatorio may kimin nagsiwon way dili ano man? Ang tuwa sa langit din naman ito yung po, giluwas naman. Ang tuwa sa impirno, dili na sa ito maligwatan, dili na ito mabitan pag-ampo. Kaya forever maging impirno. Yung kini, kamo mga buhay, ulangan, may nang ibuhat.
Kaya kamo nag-ampo, paras na kamatay. Paras na kamatay. Aron sila mabadbarang sila na sala. Aron sila mabadbarang sila na sala. So doon lang ito. Ang mga testimonyo, ulitan doon ay pare nga, kanang karas-utsos gabihin, pagting ka ng animas, sulit di mag-impagting na alas-utso. Kita awapan na sa syudad ito, kadungog ini, kasaba mo kayo. Pero mo ito kas barili, kanang pagting sa lasais, rasyon, pagting sa alas-utsos gabi, animas, kanang animas, ang natawag dito sa balay, magluhod yun, kay mag-ampo para sa kalas pagdutuloy. Na ito po, ganun ay pare ang nagbibusyon na. Iyaging practice yung pagkapare. So, pa siya pare, nagkalalas ukso, luhod ko siya sa altar. Pag-ampo sa mga kalas pagdutuloy. Sirado man ang sibahan. Sirado sa nito. Nagkadungog mo siya pinagpuntok sa sapatos. Nagduhog niya. Usa na itiga siya, sirado man, masya Kristan. Tuhan na marosin ang higala, kung naman ang binili si Mahan, lako ng bukan, lako nita, kayo niya, buwayan. Na nagkayo-kayong lawas. Sabi niya, yawa, yan ay ni pronoun sa Sibirang, si Domini Patris, si Filii, Spiritus Sancti. I renounce and denounce you, get out, Satan, from this woman. Hindi ko mababay pa rin, ayaw ko kini i-deliverance kay wa o dili ko yawa kalakos ko gituloy. Nganong di amakay. Di ako kay magpasalamat ko nimo. Kay sa tanang mga nag-ampo para sa kalakos ko gituloy, usap ko sa nabanggan sa panalangin. Nagkaroon ng lawa, paghinon na po sa Ginoo, natos langit, gikas ko gituloy. Kung nag-amping ko nimo, kaya nagpasalamat ko nimo, ikaduha, padayon na kaya kang kay kalags ko gatuloy yung nalos. Usa na ko. Iyon ang pare. Ganun dito, asik mo lang yung lawas kayo. Wala akong kahimta sa pagkatuloy. Ako nang, sa unang, nagtuasik na kayo, babae, ayaw pa rin. Lahit din kayo sa, lahing kalibutan kayo sa kalibutan. Lahit kayo. Init kayo. Pero kung suway ka pagpili, apa ganyan gawin kayo, muralag gamay pa sa munggos. Isang muralag mata sa dagong. Sawa, pero ka nang panayaw. Motong isaw, pare, siya kita pare, nauntong ko sa kisame, nadakdak, nasigan pa. Ngayon ang babae, pray, ampo pa rin. Ampo pa rin, naulihan siya. Kaya minita na minita na kami ang gabitaw niya doon ang isaw. Siya muna pa rin. Tremendous magalinisan. So, kanang yung himo, nakagada na sa utsor, ang bukas mga kakas sa auditorium, ako'y usa ko sa beneficiary. Usa ko sa nagkapimo. Karo, ito na daw. Mato na ko sa langit. Salamat pa rin. Salamat sa imong mga punawa. Muna pa rin, nagpadayon niyo siya ng animas. 8 o'clock prayer for souls. Maraming tama. Kaya buhay po gagawin, ako ni pili. Diyos mo na rin. Among mga buhay, kaya kayo ng ituwa. Magampo sa mga nangamatay. Kaya sa inyong paggampo sa nangamatay, ang nangamatay, mabagbaran sa ilang sala. Kung sa mga sins, vineyard sins nga, tang-tang na pinag sa prayer. So, muna ka, souls of purgatory. Kung usa ka tinuan, nga dili mo ng purgatorio, ang ilang Diyos, di tinuan ni Diyos. Owns God. Because through God is justice. Magkihangayon, matarong. So, kaya hindi matarong inyong Diyos, kaya ipuno lang ninyo ang dagkong magkasasala, gagawin magkasasala, ipuno lang ang sa impyerno, gawain tapos-tapos. Pero kaya lumingon mo sa pagpapagano na may silot na matapos. Kayo yan. 1 Corinto
Tres easy. Kung ang buhat ng isang kinsa mahulog sa kapilihan, may sabayan mo kayo, pero magawas. Kung ang buhat ng isang kinsa mahulog sa kapilihan, may sabayan mo kayo, pero magawas pa. Kung sa mga saraan, na maluwas pa, naan sa unang buwan. Unang buwan, 5:16. Sa ibong isa naman, kung magkakita kasi mong isuong ganunay gamay sala, sala na nilingan Diyos kamatayan, iyan mo nga. Kaya pamamunon pala siya sa Diyos, tungod sa imong pag-ampo, tungod siya ang sala na dili ng Diyos kamatayan. Apan nunay sala ng Diyos kamatayan, ayaw nang iyan mo. Yung na, ang sala ng dalawa. Grabe yung sala ng dalawa, dili na madakang po na. Dili na madakang sa sorry. Kung malugit na nato, dahil na nato sa kumpisala. Kaya muna yung magkabuha sa isa. So, muna ang may tabok na kung nagkakita kasi mong iso, mahimog sala, maniling nato sa kamatayan, binyal sin. Yan mo. Kaya papamunong sa panamatay, kaya papamunong ba? Papamunong ba sa Diyos? Pero ang sala na nato sa kamatayan, hindi na ikaw. Pero Proverbio 21. Proverbio 29. Ay, hindi nga itong dinumduman nila kayo. Kuhiyaw ka na paminaw, isulkos dino. Kuhiyaw ka kayo paminaw. Yung ino, katong magpata. Pagmagay, kahit yun. Kadaghanan. Padlungan, kadaghanan pasanta. Kadaghanan isulti, kadaghanan pasanta. Kadaghanan isulti. Huwag yun patuo. Alaw. Kaya dili na siya malugit sa kapus ni Satanas. Puti ko yun. Kadaghanan naman, may ba't ka-joke pero kadaghanan pasanta, kadaghanan pahibaw, kadaghanan sa langutan, kaya dito, yung huwag yung kumubiya na. Alaw. Kaya silo, dili na makuha ikan niya. Ilang doon na. Walang buyaw kayo kaya umatay na na. Kalit hindi kumatayo kaya ko'y amigo na may kaglawas. Atlet, may kaglawas. May sa mo. Kaglawas, pag-ibati. Nagduwa siya klinis. Pero lugar-lugar siya nagpakasya. Kung siya doon, tingis. Continue, pagharos kayo, kondisyon mo kayo. Pag kumano, sukadat na siya, nahayang, pagkakita sa mga kauban niya, paghayang, buwa mga baba, atin na ganyan sila, alsa, waka hospital, yung ng doktor, D.O.A. Heart attack. Dito na rin. Heart attack. Wala sakit, kondisyon kayo, pero doon na siya, pagkasyon bilang aglaw, wala siya practice, kondisyon kayo. Wala ka kalit kayo kamatayan. Ayaw ko na na sige lang kaluhian na po sa gano'n. Yan na lang kong pakya kung tiguang na po kayo. Usok kayo rin ang mga amas. Cancel. Usok kayo rin ang amas. Wala nga. Kita mo ito sa dental cell. Gustong ginoong luwas kita. Karong gabi na, kung mamatay ka, siguro ba ka? Santiago 4:14, di ka kasiguro. Di ka kasiguro sa umma, di ka kasiguro sa simana. Di ka kaibaw, pamaluwas pa ka. Pero Ginoo mo ko yung ibaw. Santiago 4:14. Pero Ginoo may ibaw. Kasi kung Ginoo, karong gabiyo na luwason na ka. Tuo lang, kaya kung Diyos nagsulti niyo. Karong gabiyo na. Mapinukan ka, lisod ka ginhawa. Luwason na ka. Sutihin ko, biyanin mo sa tumanan niyang suko. Buha tumayo. Pasayloon ako imong nasahan. Sayo sa nagkakaroon. O kung mamatay ka karong gabiyo na, luwason ka. Tiyo mo na. Watak mo luwas mo ta. Pero Ginoo na ibaw. Kung karong gabiyo na, nagkadesidir ka. Nga nahadlo ka sa Pedro, katugay mo kaya na tuwas purgatorio.
yung isiga ng bagan ng iyong lawas. Yan yung siya, yung pare. Ako nagsuwayan ng baka na yung buwan ito. Siyempre, yung dapat kailangan kayo, dili kayo sa kalibutan. Mugos yung pare, pili, ala ka ng kamay kayo, marap tumoy sila ko. Sawas pare, salta sila ito sa kisame, tak-tak, iksigang mo. Yung babae, ampo pare, pag-ampo na ulihan siya. Pagkainit din tayo. Kalinisan. Murang nagtumoy si Dago kung gidapos sa bata. And hell, inferno, hangtod sa kami. Hangtod sa kami. Lamihan niya kayo natas kalibutan, kundi lamihan niya kayo. Di kamatayan na to. Pulihan na sa hangtod sa kanturan nga, tagang kayo sa kalibutan, ipunon ang kayo sa inferno na ito kayo. And that is forever. Di ko kayo malagay po problema. Di ko kayo di ko kayo. Usahan ng Santiago 4:14. Why may bawas si Mumba? Why may bawas si Mugaro? Pinako, may bawas. Nagkaroon gabi una. Rosnom ta ka. Tiyo mo na. Inulsugin mo sila. Biyahin mo sila. Tumana ng isog. Iwan mo kayo. Paselo na kung tananin mo sila. O, danon ka sila. Na. Nakas Biblia. 24:14. Isaias 24:14. Yung ginong ako isulti tinoon na ha. Matupad yan, hindi pa ka. Kung akong isaan di mo, ako kung hindi na ako pagkaso. Pag-ingon niya nga, impirno po ting gabihan. Pag-ingon niya pa sa hinuon ta, tinoon na. Pag-ingon niya nga, losot ta, saan yan, tinoon ka. Isaias 24:14. Pero, sabihin gano'n mo. Ano yung mga tao nga para sa balatong kinuwala, di lagi mo tuos na doon na impirno niya. Ilaga anong parte ng lain kaya dili ko justisya ang ginugusto nila kung karang is na to purgatorio pati Diyos nga baptist kayo people. Kung basahan mo na ito katong si Padre Manyaga, ipakita sa langit, impirno po sa Torino. True story na, nakakita ito kami. Hilulog ka na kung dinisaya ko ka. Padre, si Padre Manyaga, ipakita sa ino sa langit, impirno po sa Torino. Lalis na. Ingon niya siya kung nasa diya sa 19 basta nga kami doon si ini boy di katumatod to sa pan kanang doon sa ini Hidros katumatod ng katutuwa nga may sa Kristoria Jimboy? Jimboy Jimboy? tan ko Jimboy La Bonita that's right Mora nga doon na mong ipakita ni Padre si Padre ni Testigo sa Gagyan. Tumakan siya. Bumbisa mo siya. Siya lang sa kadag sa Kristan. Baal dire yung nagawin ginanito. Ibong mo siya kay Maria siya sa sa kanan pruting suga ng parang reseswana sa ang Testigo na sa gidapakan sa naliksan siya. Susyagin sa mga tao. Kakakain dugo niya. Sinong dugo mga tao. Kakakain dugo niya. Makabot sa ospital ang doktor, nagkapuang tabang ng doktor, nagdugog po niya 10%. Isabot sa 10%. Buging siya 10%, ang 90% patay na. Hingog siya, kino. Oo na niya, hindi ka patay. Mata pa niya sa ligid. Hindi siya. Ang Ginoo gusto makikita niya. Unang ipakita ang langit, pagkatakong gawin siya. Pagkaling ko. Uy, tibuang nito po sa matanaw. Yan, ilagyan ko malipayon mo siya. Pagkato niya na nagpugdo nga mga murag ubo, yan init man pagdugo niya, nag-ago. Ay, taong ko, kaya po yung taong ko. Karags pagkatuloy. Pero pag sunod na senaryo, nakita niya, purting na po aslaw. Pulos kayo. Nagbuglo ang matao, ang yawa ang tao, nagbuglo. Kasyakit ang matao ito, sa kainit. Kaya walang lawag sa kayo. Yan, pagkato niya, ilaw mo siya sa angel, ngayong Ginoo.
your mission, tell the people about donate pin, donate purgatory, donate na. So, tiisin. Giso ako nang gibili siya. Yan, kita ko gibili ko message sa Lapunita, sa first name Lapunita. Chimboy. Ako yung nakita, ako na siya, motor. Ya, tak nang pumaglang. Pero mga sisi, kunin ka kapis, winter ka na kapis. School social. Yang testimonyo yun, in English mo. Pero kato, hindi siya, mo yun yung isulti. So, di natin banana. Kaya yung, wata kibaw ko, wata kibaw ko, pero kibaw ko! Karong gabi na malamit ka. Tiyo mo lang. Piyain mong sala. Tumanang na subo, binutan na, pagbuhat tumayo. Kasi doon tagastanan ng lusa. Ang kumpisal na mamukaw tagpari yung parang panalandong kahit doon ako. Pero, isa niya, gisulti niya tinong. Kasi doon na siya, ato mo siya. Gisulti niya, loson na, ato na. Wako kibaw. Luwas mo lang yung tuta. Pero siya ni Paul, karoon na ba yun? Loson na ka. Diyo mo na, alilot na niya. Salamat kayo o maayong gabi sana. Kaya alas 9 naman, balik namin sa po. Tanging utas na ulit ko. Hindi mo pinindog ka, magkapunta. Sa ngalan sa mga sana. Sa Espiritu Santo. Ilo, salamat sa imong gugma ka naman. Salamat sa imong kahit. Luwasa kami dito sa imong sinong isa. Nga karoon, imong kami pasiluon kung gilusog yung biya sa sala. Magtuman na sa sugo, buhat at maayong. Luwasa, pasiluon mo kami sa mong sala. O kung mamatay dili kami, tampo mo sa impyerno. Dili, luwasa mo. Aron kami malagin. Amen. Ngalan sa mga, kung sana, kung sa Espiritu Santo. Salamat kayo.